another unboxing na naman tayo. Ayan, sa ating Budol Serye number 3. Number 3 na itong Budol Serye natin ito. Ayan, na-sanitize ko na rin to. Yan yung details. I-open na natin. And dun pala sa mga nag-support ng Budol Serye 1 tsaka number 2 natin. Thank you so much po. And kung nabudol din kayo mga moms, damay-damay na to. Thank you so much. At huwag niyo po kalimutang mag-like, share, subscribe, click the notification bell para updated po kayo sa ating mga future vlogs. Thank you so much again po sa mga nag-subscribe. So, open natin kung ano to. Okay. Alam ko na to. Ito yung chair cover. Alam ko ano lang to 67 pesos. Isa. Ayan. Dining chair cover. Fan kasi ako ng mga chair cover. Sa sobrang pagkaban ko. Parang ang dalas ko na atang nagpi-place or nag-add to cart. Pero hindi ko naman siya pini-place order. Kasi nga, namimili ako talaga ng magandang design. So, yung pinili ko ngayon, apat to dahil apat lang naman. Aming chair dito. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Maganda siya. Wala siyang butas. Check natin kung may mga butas. So, isa. So, ang pinili ko ngayon, dark color. Kasi, masyadong marumihin yung nauna kong nabili. Hindi naman marumihin. Pero, gusto ko lang mabago. Ayan. Okay, may dalawa. Maganda siya kasi garterized na siya. O, ayan. Pero alam nyo ba, pag tumagal, naglulus din tong garter na to, lalo pag sa paglalaba. Kasi winawashing ko to, ayan yung ganito. Ang nangyari, naglulus tong garter niya. So, yun lang yung disadvantage niya. Pag ginagamit niya siya. Pero, pang matagalan nyo naman siyang magagamit din. So, okay na rin siya. Kasi maganda rin na may cover yung mga upuan natin, lalo sa dining. Kasi alam nyo na, lalo sa akin, dalawang boys, hindi maiiwasan talaga na madumihan yung upuan, yung, ano ko ang tawag doon, cushion ba yun? Ayan. So, ganyan yung tahi niya. Ayan. Pag ginagawa ko, ma'am, pag sinisipag ako, dinodoble ko yung tahi niya. Kaso, yung sa una kong nabili ganito, dinoble ko yung tahi, ang nangyari. Namali ako ng tahi, tapos hindi na siya na-stretch. Tendency, lalo siyang nag-loose. Ayan siya. Maganda pa ganito, paplansyahin nyo muna, para mas maganda tignan. Labhan nyo siya, tapos paplansyahin nyo siya. Mas maganda siya tingnan sa chair. Papakita ko sa inyo, i-install ko siya dun sa chair namin, kung ano yung itsura niya. So, ayan